Overfatigue siya. Siyempre, dahil siya pabalik-balik. Yan natin naging 10 years kasi taga-balik-balik to. Kasi process. Overfatigue. Ulam, nagpagano ka naman sa mga gadawa. Puro hilot lang. Wala sinabi sa kinukulat ka. Wala. Tama. Very good. Wala. Hindi ka kinukulat lang. Overfatigue. Ano ka natin? Narinig mo? Puro lahat tumatama sa pulong tayo mo. Process. O, lumambot ko. Hindi na matigas, di ba? Sobrang lambot ko. Parang pwede ka nang hawakan ka sa sampay. Process. Overfatigue kasi ako na overfatigue. Kaya pabalik-balik ng sakit mo. Kala ko, sanabihan ka na naman yung tulad ko. Sige, baba. Baba ang kano ko. Eh, paano ko ba? Higa kayo. Sige, magsak yung katawan. Hindi, higa lang. Yan, higa lang. Kita. Yan mga yun. Kita mo. Higa kayo malalim. Hindi pa. Hindi pa. Relax. Tama lang. Hindi natin kung magalit pa rin. Hindi magalit. Relax natin. May tutulog. Yan. Lumambot na. Mas lumambot na te. Kaya sa kanina, di ba? Yan mo ko to. Ikaw, bumuhat. Dahan-dahan. Marami ka rin talaga. Bakit? Katawas ko rin ako. Ano? Katawas ko. Bawal na katawas. Tingnan mo kung may pilay. Ibigdali mo rito. Ay, tingnan mo. Oo, mamaya na. Ay, tingnan mo. May nakasalang pa ako. Kaya ma, malaki pa lang. Hindi mo nakita yan. Lahat yan. Hindi ka pala princess. Gano'n na rin pa. Ano te? Malagot magang? No, hindi ka tanggalin na. Ano to? Overfatigue at frozen. Kaya pabalik-balik lang yung sakit mo. Siyempre, di ba tayo tapos dyan? Tayo. Ngayon, alagaan mo yung sarili mo bago ka maligo, maglagay ka na langis. Sa linggo. Kahit ano langis mo, maglagay ka si Lord. Sa likod. Sa likuran. Maglagay ka dito, dito. Before, after, bago ka maligo. Paggabi, ha? Huwag lang umaga. Paggabi. O, pag maliligo ka ng hapon, maglilinis ka ng katawan mo, di ba ka naglilinis? Mabukas ko sa gabi. Hindi, hagdaan na lang pagka malamig ang panahon ko. Na-overfatigue kasi ito, te. Labas, sige ba? Huwag mo nasa lupit. Hinga. Diba? Sandal pa. Hinga pa. Okay, hinga mo yan. Opo. Tingnan natin. Lumambot na dyan sa kabila, ha? Pero unahin muna natin ito. Oo. Mas malambot niya din, ha? O, diba? Maganit-ganit na konti. Relax lang, te. Kaya nila. Okay. Nararamdaman mo itong pinilino ko? Di ba parang matigas-tigas na parang kala mo yung gumawa ka ng may pagkamanas, biglang lumulubog na sumalat. Yan, lamat yan. Kadugurog na lang. Exercise mo lang siya ng ganyan siya. Tinumaga, 18. Ay 16 na bilang. Datahan mo lang. 1, tapos hinga. 2. Tapos, pagdating ng 7, tagal mo na ganyan. Baba mo datahan. Tapos pagdating ng 8, tagalan mo. Pag nahihirapan ka, pwede mo ganun yung kamay mo. Yan. Tapos pangalawang exercise, 16, 15, gano'n mo. Ha? Tapos dahan-dahan lang. Baba.
ha, huwag yung pagbaba, baba agad ng gano'n. Kasi gaganin yan. Kailangan dahan. Yan. Baba. Nagandang mo, tumutulong dito. Hindi yung ganito ha. Tapos, babang gano'n. Pakiramdam mo, diba tumulog kanina yung ginanong ko? Tapos gaganon mo, yan o. Yung gumagano yung muscle mo yun o. Yan. Kasi yung pwersa mo, yung ano, bumababa yan dito, gumagano. Baba. Tapos, yan. Ganun, baba. Yung kanina, pwedeng ganito. Dahan-dahan lang muna. Hanggang makuha mo, ito mo ng gano'n. Para mawala itong lamat. Kasi malambot na eh. Stiff neck, ano yan, over fatigue. Frozen. Pag-angat yun, tingnan mo, straight. 1, 2, 3, 4, 5. Diba hindi masakit? Walang ganito. Kahit mabilis ang galaw. Wala. Okay na po kami. Ingat. Oo. Di ba nalumambot? Frozen. Ngayon, ano tayo tayo? Higa kayo doon sa patagilid. Kahit matagal na yun, huwag kayo ng system. Kala ko, kinukulang. Over fatigue. Higa tayo patagilid. Correct. Para makalong na kayo. Palagi ka pinagalingan mo. Hindi naman lalo. Hindi pa. Pagbilati. Hindi. Tawa ka. Kailangan nyo natin. Hindi, sumugulo. Hindi, biyad pa na ko. Okay. Yan ang ayos. Ito muna kayo dyan. Dadang. Relax lang. Galaw nyo natin. Ganun yung kamay niya. Tingnan nyo kung anong pinagbago eh. Anong pinagbago? Ha? Maganda. Ibalik nyo yung ikot. Hindi. Dalawa rin. Baliktad. Baliktad yan eh. Yan. Anong paramdam nyo? Mas maganda. Mas maganda. Suntok nyo yung pataas. Kabila. Ayun. Subukan nyo maglakad. Tingnan nyo kung anong pinagbago. Dahan-dahan lang. Nahilo kayo, hindi. Saglit lang tiyo. 6-8 minutes lang tinakuha. Matagal mo na, matagal ka na dyan. Over fatigue yan, te, ha? Tsaka frozen. Anong paramdam, ate? Anong pakiramdam? Maganda na. Kunyari, dumampot kayo, nakapulot kayo ng 1,000. Try nyo lang. Try nyo lang kung mahirapan kayo. Hindi. Kabila. Hindi na. Ibukan nyo ngayon pa nyo bago kayo dumampot. Huwag nyo pagdikitin. Ibukan nyo ng konti. Yan. Tapos dumampot kayo. Kabila. Masakit? Sakit ko. Doon sa paa. Pero doon sa balakang. Hindi. Wala. Sige, higa. Doon tayo sa balakang. I-demo natin sa balakang. Pero wala na kanina yung sakit mo. Wala na. Diyan na lang. Kuya, huwag na tagalin yung yan dito. Kuliga lang kayo dito. Higa ka dito. Alignment natin kayo dito. Diretso katawan. Hindi, tamang higa. Diretso katawan. Over fatigue si ate. Over na. Ganyan lang. Lagay kamay dito. Relax. Yun. Diba tumunog? Wala sa alignment. Relax. Gangan nyo lang, gangan nyo lang. Okay. Relax na. Tumunog na isa, ha? Diretso tayo katawan. Puro pa yung katawan dito. Yan, o, tama na.
Kita mo yan. Relax lang. Yun, tumunog na. Okay na. Ulit kayo mayos. Minum mo na kayo tubig. Alignment. Over fatigue alignment. Ano paramdam te? Sa pagnguya. Himinga kayo malalim. Daan-daan lang bigyan ng hangin. Nahilo, hindi. Mayos ang pagnguya. Try mo ulit, maglakad. Hindi mo na kayo tubig, syempre. Okay na. Okay, daan-daan lang, relax nyo lang ang sarili nyo. Huwag kayong mataranta. Sige. Try nyo ulit. Kung ano pa nagbago, galaw-galaw nyo yung katawan nyo. Nawala ng alignment si ate sa kabilang binti. Na-over-fatigue siya sa sobrang tagal na. Kasi 10 taon niya na yun. Sakit, sabi niya. 10 taon niya na ba sakit? Balik-balik lang. Kaya pala nawala sa alignment eh. Ano paramdam nyo? Okay na? Sigurado? Sigurado te? Paalam na kayo sa YouTube channel. Shoutout nyo yung ano nyo, asawa mo. Wala po, wala na po. Shoutout mo yung anak nyo. Shoutout mo pa rin asawa mo. Ang pangalan niya? Orlando, Dinabilag. Mega shoutout dyan sa langit. Orlando de la Vega. Ingat ka dyan. Gabayan mo asawa mo, ha? Shoutout mo anak nyo. Shoutout po sa lahat ng taga-Kalumpit. Kalumpit, mahabang kalumpit, isan yun. Kalumpit may sulaw. May sulaw daw. Kalumpit. Na-overfatigue lang si ate. Alignment lang. Procent lang ang sakit niya. Overfatigue. Okay na, te. Ano na sakit? Kahit yung mga kamay nyo. Yun lang ang tinuro ko sa inyo exercise, ha. Salamat sa Diyos. Thank you so much po sa lahat na nanood. Matagal na niya sakit yung 10 years, pero wag na natin lagay. Kaya nyo ng Panginoon sa Kristo. Thank you sa Diyos. Lagyan mo na lang yung stay.